ito, ano to? Huwag tayo kiyomiya, chongman. Nè, Liko kiyomiya. kêu chủ mấy gì? Liko, hay kiyomiya. Mù thở mà nên mua sách cơ má. Wo tao. Nên mua sách thì kêu chủ mù thở má. Ay, homesick ko mga wo tao. Đi kêu cô chủ mẹ. Ay, pilipan gabi, ama. Má đi kêu cô mẹ kêu chủ mẹ. Gabi. Má gì? Gabi. Mù thở mà. Ano ko ay wo tao, ay gabi. Ito guys, so kinakain namin na alaga ko. Phan chỉ mù thở. Lượng lượng á mà. Cái cũng như thầy xịt á mà. Ayan. Như đi xịt cho ta hành chuối cầm sổ. Thì có mù thở phan chỉ nó chồng với hành chuối. Mù thở với hành chuối ra. Di na lang kasi kami ng anak niya kahapon ng ano, itong gabi. O, sabi ko kainin ko raw yung alaga. Ito nga ngayon. Kaya wala kami ginagawa kasi naulan. Kaya ito, nakain kami ng gabi. Kaya na rin nakain, no? Edit lang. Như rồi, lâu nữa chẹp bé xíu vậy là đi xịt rồi. Kaya ngoya chan si Lâu nữa Lexi ko. chẹp bé cái chỗ hữu đang đi xịt rồi. Check lang. Sabi, tira ko raw sa anak niya yung ano, ayaw niya na raw, busog na sa kasi kanina po kami nakain, nakalimutan ko lang i-video. Chứ những cái áo chị ý cái xịt tôi lắm mấy cái tàn đến sốc cho một cái xịt chứ cả. Siu hai so apay chamyat lengli towa. Khăm bạch à, Aya chamyat tama. khăm bạch dạ. Aya chamyat. Hôm quay xíu xíu sốc. Tôi thở tên nhau xíu xíu sốc. Thì tôi nghĩ tôi tay ra xíu xíu. Lisik la. Tay ấy. Wow. Ito lang may gachet dyan. Hindi. Kaya lo ama. Mo iya. Ayan lo aga ko maulan guys. Đi xịt là phải mình xịt nó không tốt chè cả. Mong pawa kaula long chi kaula. Mình đi xịt ra phải mình xịt nó không tốt chè. Tingyat ta, tingyat singgis, singgi, umama tingyat sin. Là phát lượng chè thịt to lượng chè rồi. Tara. Sabi niya kainin ko pero yung dalawa lang daw itira ko sa anak niya. Pero ayoko na, nakakaumay. Mas magandang kamuti sa saging. Nakakaumay itong gabing maliliit ito. Nanghingi ako sa kanya ng ano ba to, Oreo, oh. Kasi naduduwal ako dun sa sa gabi. Hindi siya ewan ko, nasasarapan siya pero ayoko kasi iwan, ibang na ako sa lasa. Mas maganda siya sa sa sinigang. Dito nilalaga nila eh. Kaya sabi ko papahingi ng ng biskwit mo. Tara nga hoya. Buksan ko raw yung yung heater. Kaya maligo na siya. Pupunas na siya. Nakakaduwal yung yung gabing maliliit. Pag nilaga ko na gano'n. Tala ko itsula. Itong long lang. Tala. Sabi ko magpunas na siya at binukran ko na yung heater. Walang magawa. Uy, best prank tayo ngayon. Bernis ang araw pa bago mag-lay off.
Kaya, video muna. Para may magawa. Ang pangit ng panahon, parang ulan siya. Kaya inano ni ma'am yung yung heater, sabi buksan ko raw na para may pagdating yung isasampay siya. Maganda dito guys kasi hindi ako naglalaban ng damit ni ma'am. Pati damit ng matanda, ang nilalaban ko lang yung damit ko. Parang kagaya rin dati sa pangalawang amo ko. Ang nilalaban ko lang din yung damit ko. Kasi yung damit ng alaga ko tsaka nila ma'am, si ma'am ang naglalaba. Tsaka maganda, maayos si ma'am kasi pagdating niya galing trabaho, di ba dadating siya ng 6:45. Alas 7 nasa na ako niya, nasa room na ako niya, papasok. Hindi niya na ako inuutosan, siya na nagluluto lahat ng mga pagkain niya. Hindi na siya nag-uutos, basta ang trabaho ko lang dito 7 to 7 lang, 7 ng umaga hanggang 7 ng gabi. Tapos pag nasa kwarto na ako, hindi na nila ako inuutosan. Yun ang pinaganda dito, kaya baka baka magre-recontract ako rito sa kasi sa 19. Dali may nagbubaser guys. May package na doon. May may dumating si ma'am na parcel. Ito yung bahay namin Ikaw huyi ka. Không được mà. Huyi Phân cao chữa mà. Huyi ka. Phân cao mà nó tung cái mà. Ito na si Tana. Sabi ko nagsuot niya na long sleeve so mainit pantulog daw. Thôi cho nhị sữa chanh. Hoy chola. Ganun lang guys, wala pa siya yung wala pa akong pakialam sa mga niya, yung pagligo niya, pagdumi niya, wala, pagkain niya, wala akong pakialam, basta lutuan ko lang siya. Ganun lang trabaho ko rito tuwing maghapon. Lutuan ko lang siya ng ng almusal hanggang hapunan. Tapos yun, magkingkay-kingkay kaming dalawa. Pag nagkwentuhan kami mga noon pa na istorya. Nakailang tanong na yan siya. Sabi, ilan ang anak mo? Ang akala niya sa akin Chinese. Ako lagi sinasabi sa Pilipan. Hindi pa rin niya naintindihan. Lagi pa rin tinatanong. Sabi niya, pag nag-day off ako niya ng Sabado, sabi niya, galing ka ba ng China? Umuwi ka ba? Sabi ko, hindi naman ako taga China. Akala daw niya Chinese ako. Paano guys, hanggang dito na muna. Magpe-prepare din ako ng hapunan namin. Sa muli, ito si Visayan Daisy Vlog. Babu na muna, babu.